শাহাদাতের মর্যাদা লাভ করেছে সে নতি স্বীকার করে নাই, মিথ্যার আশ্রয় নেয় নাই ঘাতকদের কাছে। Isang 19 years old na babae ang pinagtangka ang sunugin sa kanilang eskwelahan dahil siya ay nagreklamo laban sa kanilang headmaster o school principal. Ang nangyari sa kanya ay kumuha ng malaking atensyon sa kanilang bansa, hindi lang dahil sa ginawa sa kanya, kundi dahil din sa kanyang lakas ng loob na isumbong ang ginawang harassment sa kanya. Sa isang konserbatibong bansa na ang pananamantala sa kababaihan ay hindi nabibigyan ng karampatang atensyon at kaparusahan, may pag-asa pa kaya na mabigyan ng hustisya ang nangyari sa kanya? Higit lalo kung ang mga nasangkot ay hindi lamang isa, kundi 16 pa. Tara at ating buksan ang pahina ng krimen ng kaso ni Nusrat Jahan Rafi. Ang Bangladesh ay isang bansa sa South Asia at pangwalo sa pinakamalaki ang populasyon sa buong mundo. Ang official na relihiyon dito ay Islam na nasa about 91% ng populasyon ng bansa. Ang capital ng Bangladesh ay ang Dhaka at ang pinakamalaking city sa buong Bangladesh. Sa isang small town na tinatawag na Feni na about 100 miles ang layo sa city ng Dhaka, nagmula ang 19 years old na si Nusrat Jahan Rafi. Si Nusrat ay isang estudyante sa isang madrasa o Islamic school doon. March 27, 2019, si Nusrat ay tinawag ng kanilang headmaster sa office nito at sinabing paulit-ulit na hinawakan inappropriately ng kanilang headmaster. Bago pa mapunta sa kung saan pa ang mga inappropriate touches na ito, si Nusrat ay tumakbo na at agad na umalis. Sa kanilang konserbatibong kultura, karamihan ng mga biktima ng ganitong klaseng pananamantala o iba pang mga katulad na abuso, kadalasan na ang mga biktima ay selyado ang bibig. Iyon ay sa kadahilan ng sila ay takot sa kahihiyan. Takot sila sa magiging turing o tingin ng mga tao sa kanila, higit lalo ng kanilang kapamilya. Kahihiyan kasi ito sa kanilang pamilya. Ito ang dahilan kung bakit maraming mga biktima ng tinatawag nilang honor killing o ang pagpaslang sa babae ng kanilang sariling kapamilya para sa honor o karangalan ng kanilang pamilya. Ayon sa report na isinumite ng United Nations Commission on Human Rights, ilang mga kaso na ng honor killings ang naganap sa mga bansang ito. May mga bansa din na wala sa listahan dahil hindi iyon reported sa UN. Iyon ay dahil sa ang practice na iyon ay pinahintulutan sa ilalim ng pamahalaang Taliban. Dahil sa mga rason na ito, ang mga biktima ng ganitong abuso ay takot na ipaalam ang nangyari sa kanila. Pero iba ang nangyari sa kaso ni Nusrat. Nang araw din na yun, ay sinabi niya sa kanyang pamilya ang nangyari sa kanya. Hindi lang yun, sa suporta ng kanyang pamilya. Nang araw din na yun, sila ay pumunta pa sa pulis para ireklamo ang nangyaring harassment sa kanya. Sa local police station, si Nusrat ay ibinigay ang kanyang statement. Sa mga ganitong abuso, ang nangyari sa biktima ay traumatic at mahirap para sa kanila na i-recall ang mga pangyayari. Sa nangyari kay Nusrat, siya ay kinuhanan pa ng video ng pulis ng ikuinento niya ang nangyari sa kanya. Ito kung saan lang bulsi? Past year. Tapos niya matiklas na kayo. Sa video ay makikita si Nusrat na obviously balisa at tinatakpan pa ang kanyang mukha. Ang pulis naman ay sinabi kay Nusrat na ang nangyari sa kanya ay no big deal lang at sinabihan din na tanggalin ang kamay niya na tumatabing sa kanyang mukha. Ang headmaster ay agad din naman nilang inaresto ng araw din na yun. Ang headmaster o principal si Siraj Udula ay malaki ang impluwensya sa kanilang komunidad. Ayon sa mga lokal, siya ay suportado ng ilang mga local leaders doon. Ayon sa isang office assistant ng eskwelahan, mayroon na itong ilang mga alegasyon ng sexual
harassment. Ngunit iyon ay nabaon lamang sa limot sa tulong ng kanyang mga kakilala gawa ng kanyang impluensya. Meron siya mga followers na kanyang binabayaran na kinabibilangan ng mga teachers, staff members at former students, at ang mga ito ang tagalinis sa mga kalat na ginawa niya. Bukod pa dyan ang ilang mga lokal na opisyal sa kanilang komunidad. Ayon sa mga otoridad, habang si Siraj Udula ay in custody, ay iniutos nito sa kanyang mga followers na paslangin si Nusrat. Si Nusrat ay galing sa isang konserbatibong pamilya at sa isang religious school pa nag-aaral. Sa kanyang ginawang pag-report, siya ay hinusgahan sa kanilang komunidad. Isang grupo ng mga tao sa pamumuno ng dalawang estudyante ng kanilang eskwelahan ang nagprotesta sa daan para i-demand na pakawalan ang kanilang headmaster. Sinasabing ilang mga lokal na politician pa ang sumama sa protesta na ito. Ang mga tao ay sinisisi Nusrat sa ginawang pag-aresto sa headmaster. At sa nangyari, ang pamilya ni Nusrat ay mas lalong nag-aalala para sa kanya. Matapos ng 11 days, April 6, si Nusrat ay pumasok sa eskwela para sa kanyang final exams. Hinati siya sa eskwela ng kanyang kapatid na lalaki na si Mamudul, ngunit si Mamudul ay hindi pinapasok sa loob ng eskwelahan. Dito na nangyari sa kanya ang ginawang panununog sa kanya. Ayon kay Nusrat, isang female student na nagngangalang Papi ang nagsabi sa kanya na isang kaibigan niya ang binubugbog sa rooftop. Si Nusrat ay agad na sumunod sa kaklase papuntang rooftop at nang makarating doon, mayroong nasa 5 katao ang agad na pumalibot sa kanya. Siya ay itinali sa kamay at paa gamit ang scarf at pinilit at prinesyon ng mga ito na i-withdraw ang kaso laban sa kanilang headmaster. Nang si Nusrat ay tumanggi, siya ay hinawakan ng mga ito, binuhusan ng kerosene at sinilaban. Matapos umalis ng mga salarin, si Nusrat ay nagawang makasurvive. Ang scarf na nagsilbi bilang tali ay natupok ng apoy, dahilan para siya ay makatakbo pababa ng rooftop at makahingi ng tulong. Nang siya ay nasa ambulansya, sa takot na hindi na siya makasurvive pa, si Nusrat ay nag-record ng tungkol sa nangyari sa kanya gamit ang mobile phone ng kanyang kapatid. Sinabi niya sa video ang mga pagkakakilanlan ng gumawa noon sa kanya na mga kapwa-estudyante din ng kanilang school. Isa sa statement na sinabi niya, and I quote, "The teacher touched me. I will fight this crime till my last breath." Si Nusrat ay nagtamo ng burns ng nasa about 80% ng kanyang katawan. Ang kanyang mukha ay hindi nagtamo ng burn marks dahil sa ang isa sa mga salarin ay hinawakan ng kanyang ulo ng kamay nito, kaya ang parteng yun ay hindi nabuhusan. Unfortunately, matapos ng 4 na araw, si Nusrat ay binawian ng buhay. Sa pagkamatay ni Nusrat, ang hinaing ng kanyang pamilya para sa kanyang hustisya ay nakarating sa mga mamamayan. Ang naging role ng mga otoridad sa isinampang kaso ng harassment noon ni Nusrat ay naungkat. Napag-alaman na bago nangyari ang krimen, ang kanyang pamilya ay nag-request for police protection. Matapos ang pahan ng kaso ang headmaster o principal ng eskwelahan, ilang mga threats ang nareceive ni Nusrat maging ng kanyang pamilya, kaya sila ay nag-request for protection. Apparently, ang pamilya ni Nusrat ay walang nakuhang protection ng panahon na yon. Ang pulis na si Mawasem Hussein ay tinanggal sa kanyang pwesto at na-transfer sa ibang istasyon. Ang pagkasibak niya sa pwesto ay inirequest ng pamilya ni Nusrat. Ayon sa kanila, wala na silang tiwala kay Mawasem at sinabing hindi nito binigyan ng tamang imbestigasyon ang isinampa nilang reklamo noon. Sinabi din ng pamilya na prinoprotektahan pa daw nito ang mga salarin sa ginawang attack at may binago pa sa FIR o First Information Report noong nag-file sila ng reklamo.
kalaunan. Ang kaso ni Nusrat ay ipinasa sa Police Bureau of Investigation o PBI para mabigyan ng tamang investigasyon ang nangyari kay Nusrat. Ang pagkamatay ni Nusrat ay nagdulot ng protesta at libo-libo ang gumamit ng social media upang ipahayag ang kanilang galit sa nangyari sa kanya. Maging ang trato na nakukuha ng mga biktima in general pagdating sa ganitong klase ng abuso sa kanilang bansa. Kapag ang biktima kasi ay sinubukan na makakuha ng hustisya against harassment, another harassment ang mangyayari sa kanya. Nandiyan ang pamamahiya in society, ang lack of willingness ng kapulisan to investigate properly, at ang kaso ay bibilang din ng napakaraming taon. Ang biktima in the end ay susuko na lamang, kaya walang napaparusahan. Dahil dito, ang salarin ay walang takot na umulit muli at nagiging example pa na tularan ng iba. Ayon nga sa isang citizen, and I quote, "I wanted a daughter my whole life, but now I am afraid. Giving birth to a daughter in this country means a life of fear and worry." Ilang mga protesta ang ginawa para sa hustisya sa nangyari kay Nusrat. Ang kanyang kaso ay nakarating din sa kanilang Prime Minister na nangako sa pamilya ni Nusrat na ang nangyari sa kanya ay mabibigyan ng hustisya at ang lahat ng mga taong nasasangkot ay mananagot. 16 na mga katao ang inaresto ng mga otoridad kung saan 7 sa kanila ay sinasabing sangkot sa pagpaslang kay Nusrat. Sa ginawang investigasyon, napag-alaman na ang mga salarin ay nagsabwatan para sa plano na patahimikin si Nusrat. Ang mga ito ay kinabilangan ng kanyang sariling mga kaklase, mga guro at administrator sa eskwelahan, ilang makapangyarihang tao sa kanilang community at ang headmaster mismo na ayon sa kapulisan ay ang nag-utos na pasalangin si Nusrat habang siya ay nasa kulungan. May 2019, ang 16 na responsable sa pagpaslang kay Nusrat ay tuluyan ng kinasuhan ng murder. Ang nangyaring trial sa kaso ay isa ding one of a kind. Sa halip na ilang taon na paghihintay, nakaraniwan sa ganitong mga kaso, ang trial sa kaso ni Nusrat ay umabot lamang ng 62 days. October 2019, ang 16 na mga nasasakdal ay found guilty kung saan silang lahat ay nasentensyahan ng kamatayan. Bago isara ang ating pahina, shout out po sa ilan sa ating manonood. Salamat po! Thank you.